So ngayon, titignan natin at sasagutin natin yung tanong nyo kung sino ba yung mas malakas at mas worth it sa dalawang video card na ito, yung 6800 ba ni AMD or yung 3070 naman ni Nvidia. So yan yung titignan natin ngayon. What's up mga pre, ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxing. So kung bago ka lang dito sa channel na ito, huwag mo kalimutang mag-subscribe, lalong-lalo na kung mahilig ka sa mga ganitong klaseng video, mga reviews, insights at mga unboxing videos ng mga video card, motherboards, CPU, and more. So ayun nga, ngayon titignan natin yung AMD Radeon RX 6800. Meron tayo nung reference card nila. So ito yung i-unbox at i-review natin ngayon. So para sa SRP nito, meron tong price na 46,000 pesos. So magva-vary pa yan sa mga stores na pagbibilhan nyo. And actually, wala akong makitang stock nito sa Lazada or kahit man lang yung mukhang legitimate na link. So magdadagdag na lang ako sa video description once na makahanap ako. Pero maghanap na lang kayo sa mga suking tindahan nyo, sa Gilmore or di kaya sa mga iba pang physical stores kung meron silang stock nitong 6800 ni AMD. So para naman sa specifications ng RX 6800 ni AMD, meron tayong base clock na 1,815 MHz at 2,105 MHz naman para sa kanyang boost clock. Unlike sa RTX 3070, meron tong 16 GB of DDR6 memory kaysa dun sa 3070 na 8 GB lang. Meron din tong TDP na 250 watts. So ano pa hinihintay natin? I-overview na natin tong GPU na ito. So hindi natin siya ma-unbox kasi yung laman lang nito actually is yung kanyang documentation. So wala naman siyang kasamang iba pang items na kailangan yung makita. So dumiretso na tayo sa ating overview. So ito na yung ating Radeon RX 6800 ni AMD. Makikita natin sa harap, meron tayong tatlong fans dito at yung shroud niya is abot hanggang gilid ng ating GPU. So meron tayong Radeon na design dyan na umiilaw kapag nakasaksak tong video card na ito. Makikita rin natin dito yung ating heatsink at yung ating dual 8-pin na required na connector para ma-power itong GPU na ito. Pagdating naman dito sa baba, almost covered din yan ng ating front na shroud at sa gilid, meron tayong maliliit na holes dito para makapag-exhaust siya ng heat. And actually, dyan rin nakalocate yung mga heat pipes para sa GPU or sa heatsink ng GPU na ito. Pagdating naman dito sa likod, makikita natin saradong-sarado siya with the exception of the GPU processor na naka-expose yung likod niya dito sa ating backplate. Yung backplate niya is metal and meron siyang silverish or parang actually, yeah, silver na color and design. Meron rin tayong makikita na R na logo dito sa lower right niya. Para naman sa I/O ng 6800, makikita natin meron tayo dito ng dalawang display port, isang Type-C at saka HDMI port, and meron siyang Radeon na design dito sa kanyang I/O. Idadagdag ko lang rin na ito yung parang pinaka-premium na video card na nahawakan ko dito sa channel na ito kasi yung feel niya is kakaiba kaysa sa mga ibang video card na na-review natin. Iba talaga yung feel kapag nakikita mo minimal lang yung heatsink na lumilitaw and aligned yung fans ng maayos, wala masyadong PCB na nakikita dito sa video card na ito, at paghawak mo pa lang sa kanya, although may plastic parts pa rin siya, parang nahawakan mo is halos lahat metal. So, hindi enough yung sinasabi ko dito. So, kung makabili man kayo ng ganitong klaseng video card, matatry nyo yun or mapapansin nyo rin yun sa sarili nyo kapag hinahawakan nyo siya. So, kakaiba yung feel nitong video card na ito kapag hinahawakan. Siguro matutuwa rin kayo kapag binibuild nyo na to sa loob ng PC nyo. So, yan yung ating overview para sa RX 6800. So, bago tayo pumunta sa ating benchmark, i-compare nga pala natin to sa RTX 3070 ni Galax. Ito yung RTX 3070 SG. Ito yung merong extra na fan sa likod. Kaya kung gusto nyo mapanood yung video niyan, nakalink yan dito or nakalink rin yan sa video description. So, ito yung i-compare natin dito sa 6800 na i-review natin ngayon. Unahin natin sa synthetic benchmark. Gamit yung 3D mark, benchmark natin yung 6800 at saka yung 3070 natin sa TimeSpy at saka TimeSpy Extreme. Makikita natin dito na kuha tayo ng 13,506 sa RX 6800 natin at 13,132 naman
sa ating 3070 pagdating sa Times Pi score. Pagdating naman sa Times Pi Extreme, medyo dikit lang din sila pero lamang ng kaunti dito si RX 6800 pagdating sa numbers natin. Pero sobrang minimal lang talaga nung difference nila. Para naman sa gaming benchmark natin, nag-benchmark tayo ng 4 na games na hindi natin kinompare sa 3070. Ibig sabihin, stand-alone lang na benchmark para sa 6800 natin. At meron naman tayo 5 games na benchmark natin with the 3070. Pinag-compare natin yung dalawa. So, unahin muna natin sa mga stand-alone na benchmark natin. Unahin natin sa Dota 2. May kita natin dito on 1080p. Meron tayong 224 FPS on average at 164.4 FPS naman pagdating sa 4K. So, kung naka 144Hz monitor ka, kayang-kaya rin naman ng 6800 yan dito sa Dota 2. Pagdating naman sa Metro Exodus on Extreme Settings DX12 on 1080p, may kita natin dito meron tayong 155 FPS at 71 FPS naman on 4K. So, kung kayang-kaya niyang laruin itong game na to above 60 FPS kahit na naka 4K tayo. At syempre, ma-utilize nyo again yung 144Hz potential nito on a AAA game sa 1080p. Sa Resident Evil 3 Remake naman, isang AMD optimized na game. May kita natin dito on 1080p Graphics Priority Preset DX12. Meron tayong 322 FPS on average, habang sa 4K naman meron tayong 107 FPS on average. So sa mga Resident Evil fans dyan, sisiw na sisiw yung game na to para kay 6800 ni AMD. And last sa ating standalone na benchmark, ito naman isang NVIDIA na optimized na game. Ito yung Control, makikita nyo on high preset, no motion blur DX12. On 1080p, meron tayong 140 FPS at 1080p naman with ray tracing, may kita natin meron tayong 65 FPS. So, sa ray tracing pala guys, pwede nyo siyang i-enable dito sa video card na ito kasi hindi naman RTX feature yung nasa loob ng game. Nakalagay doon ray tracing, kaya pwede mo pa rin siyang i-enable sa 6800. So, continuing sa 4K 1440p na render resolution. So, parang DLSS tayo kahit hindi. Kasi sa in-game settings niya, pwede siyang magbago ng render resolution parang sa Rainbow Six Siege. Yung pwede mo gawin 50% to 100%. So, dito, 4K na naka 140p render resolution, meron tayong 88 FPS on average. Habang sa 4K with ray tracing naman, same pa rin yan, 1440p render resolution, meron tayong 41 FPS. So, both the RTX 3070, kung mapapansin nyo sa benchmark natin last time, hindi sila talaga umaabot ng above 60 FPS pagdating sa control on 4K, kahit na naka DLSS pa or naka 1440p na render resolution para sa game na ito. Kaya kung gusto niyo siyang malaro ng above 60 FPS, laro-laruin niyo lang yung settings, huwag niyo siyang i-max settings or i-high settings pagdating dito sa game na ito. So, pumunta na tayo sa mga pinag-compare na games natin. Unahin natin sa Battlefield 5. May kita natin dito on 4K resolution, Ultra Preset DX12, si RX 6800 nakakuha ng 102 FPS on average, habang si 3070 naman SG ni Galax merong 90 FPS. So, onti lang yung difference nila ngayon. So, same settings, 4K, may kita natin 10 FPS difference lang siya. Tapos, pumunta naman tayo sa 1080p na results natin para sa same game, Battlefield 5, same settings. Meron tayong 190 FPS on average sa 6800, habang 183 FPS on average naman sa 3070. So, sobrang dikit ng laban nila pagdating sa game na ito. So, sa 4K, 10 FPS na difference. Pagdating naman dito, almost 7 to 8 FPS difference lang pagdating sa Battlefield 5. Pagdating naman sa Call of Duty Warzone, makikita natin dito on 4K resolution, max settings DX12, si 6800 nakakuha ng 92 FPS on average, habang si 3070 naman is nakakuha ng 80 FPS on average. So, mas mataas si AMD dito sa isang rason at isang rason lang na nakikita ko. So, kapag bine-benchmark ko kasi si 3070, may kita nyo na pag sinagad natin yung max settings siya or naka-max settings siya, mamumula na yung bar sa upper right ng settings. Ibig sabihin, mapupuno mo na or almost puno na yung kanyang VRAM or yung video card memory niya. Pero dito, si 6800, tandaan natin, meron siyang 16 gigs of GDDR6 memory, unlike kay 3070 na meron lang 8 gig, kaya siya mas mataas
yung FPS dito. Kaya kung gusto mong pumantay sila or gusto mong mas mataas yung FPS ng 3070 mo, i-off mo lang yung ibang parang effects and ibang settings doon sa game na ito, which is yung Call of Duty Modern Warfare. So mapapansin nyo yan dito rin sa 1080p. Makikita natin on max settings ulit, 205 FPS si 6800 at 3070 naman merong 180 FPS. Pero mapapansin nyo sa low niya or sa 1% low, mas mataas si 3070 SG. Makikita nyo rin yung ganitong pattern mamaya sa mga ibang games na binenchmark natin dito sa dalawang product na ito. So mas mataas yung 1% low ni 3070 kaysa kay 6800 kahit na mas less than siya doon sa average ng 6800 na FPS. So moving on, sa Crysis Remastered naman on 4K resolution ng Can It Run Crysis na preset DX12, makikita natin si 6800 merong 30.9 FPS habang si 3070 naman is merong 30.2 FPS. So dikit kung dikit. So, pwede pang maging, actually, pantay lang talaga to point something lang yung difference nila At mapapansin nyo nga, yung sinabi ko kanina, mas mataas yung yung 1% low ni 3070, meron tayong 24.7 FPS habang si RX 6800 naman, 20.9 FPS yung kanyang 1% low. Same din na nangyari sa ating 1080p na benchmark. Makikita natin dito 60 FPS yung 1% low ni 6800 at 62 FPS naman yung 1% low ni 3070. So around 87-86 naman tayo sa average ng dalawang card na ito, which is dikit pa rin. Next naman sa Cyberpunk 2077 on 4K Ultra Preset 100 FOV No Motion Blur DX12. Ang ginawa natin dito is sinet na natin sila parehas sa DLSS at saka sa Fidelity FX, which is yung nagda-downscale and upscale ng resolution para maging pantay yung benchmark nila dito sa ating test or sa benchmark mismo natin. So makikita natin dito merong 63 FPS si GeForce RTX 3070 habang si 6800 naman ni AMD merong 61 FPS on average. So, lamang na dito si 3070 ni Nvidia pero take note lang, hindi pa talaga stable si Cyberpunk 2077 ngayon. So, pwede pang magbago-bago yan. Pero kung titignan nyo lang maigi yung ating graph, almost dikit pa rin sila. Pero lamang lang talaga si RTX 3070 or yung Nvidia na card pagdating sa mga 1% low. So, same lang rin na makikita natin sa 1080p benchmark natin para sa Cyberpunk 2077. Meron tayong 106 FPS sa 3070 at 97.2 FPS naman sa 6800. So, this time, almost same lang sila ng 1% low pero mas lamang si 3070 dito sa benchmark na ito. And ang last game naman na benchmark natin is yung GTA 5. Makikita natin dito on 4K resolution, ultra settings, DX12. Meron tayong 63 FPS on average para sa 6800. At sa 3070 naman, meron tayong 55.4 FPS on average. At mapapansin nyo, mas mataas na this time yung 1% low ng RX 6800 kaysa sa 3070 natin. Pero pagdating sa 1080p naman, gumanti lang si 3070, mas mataas na yung 1% low niya ulit. Meron tayong 98.6 1% low para kay 3070 habang 67 naman sa 1% low ng 6800. Pagdating sa averages nila, konti lang rin yung difference, 5 FPS lang. So habang bine-benchmark natin tong video card na to on synthetic benchmark and gaming benchmark, umabot yung temperature niya ng 78 degrees Celsius on max load. Makikita nyo sa graph ngayon, siya yung pinakamataas and actually alam ko yung rason kung bakit. Kasi lahat ng 3070 na nireview natin, makakapal yung heatsink, lumalagpas sila sa kanilang 2-slot na design kasi ang lalaki ng heatsink at saka yung kanilang shroud. And para naman sa 6800 ni AMD, sakto nga lang siya na 2 slots pero manipis lang rin yung heatsink niya compared sa 3070 na kalaban niya. So, kaya siguro ganun yung yung temperature ng card na ito. Kaya kung bibili kayo ng 6800 na ni AMD, marerecommend ko wag niyong piliin yung reference edition or yung reference card. Bilhin nyo yung parang sariling design nung brand na bibilhin nyo. So, ito may nakikita ka ngayon sa picture ngayon ng Sapphire 6800, iba yung design nila dito sa 6800 na reference card ni AMD. Tingin ko mas okay yung mga ganon, though hindi ko pa natetest kasi mas makapal nga yung mga heatsink nila. So yan yung ating mga benchmark para sa 6800 ni AMD. So I think pwede na tayo pumunta sa ating conclusion or final thoughts
para sa video card na ito. So kung naghahanap ka ng video card ngayon sa market for 4K gaming o di kaya high refresh rate gaming, is marirecommend ko naman itong Radeon RX 6800 ni AMD, lalong-lalo na kung yung mga games na nilalaro mo, mga AAA games na kailangan ng mas maraming graphical settings na magbe-benefit yung 16 gig of GDDR6 memory niya. Pero in terms of price to performance ratio talaga, performance-wise, same sila. Almost nagpapalitan lang sila ng blows ng 10 to 5 FPS sa mga games na benchmark natin. Pero pagdating sa price to performance ratio, makikita natin na mas mura nga si 3070 kaysa sa 6800 ni AMD. Siguro talaga nagpamahal dito is yung kanyang additional VRAM kaysa sa 8GB VRAM na meron tong 3070. Pero ayun nga, nasa inyo yan kung alin dito yung pipiliin nyo. Pero para sa akin, kung price to performance ratio, of course, the RTX 3070 ni Nvidia. Pero hindi ibig sabihin nun is bad card or hindi magandang card itong 6800 ni Radeon or ni AMD. Talagang yung price niya kasi iba sa RTX 3070 kasi yun nga, mas mataas yung specifications niya when it comes to VRAM kaysa sa 3070 ni Nvidia. So, kayo ba mga pre? Let me know sa comment section below alin yung pipiliin nyo, 3070 or 6800 ni AMD. So, dyan lang nga natatapos yung ating review para sa 6800 ni AMD. So, kung gusto nyo itong video na to mga pre, i-like nyo. Kung di naman, i-dislike at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung interested kayong bilhin itong product nito, again, mag-iwan na lang ako ng link dyan sa video description kung makahanap na ako ng legit na link or legit na product doon sa Lazada natin. Again, kung iniisip nyo na kung anong papanoorin nyo next dahil natapos nyo na itong video na ito, meron tayong previous GPU review, pwede nyo panoorin ngayon. At ito naman, random YouTube video na hindi ko alam kung ano yung nire-recommend sa inyo ngayon ni YouTube, pero yun daw yung panoorin nyo next. And of course, sa gitna, huwag nyo kalimutang mag-subscribe dito sa channel na ito. Kaya kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, subscribe, maraming salamat mga pre, and I'll see you on the next episode.